Yan po mga kalingap. Tubig na lang sa akin po. Diba kayo? Ba kayo? I-vlog mo ba? Wala tayong ano, para sa labas. Ay grabe, ang tag talaga. Wala po. Hindi ikaw na. Kapag hindi pa ako dumating, may amig ka na. Ayun, beef mami. Oo, hindi pa ako dumating. Beef mami. Beef mami na. Oh, sige, yan na lang. May beef mami po ako. Na iba po yung akin. Pero ito talaga sarap ng pagkaputok ng shoe po nila. Hindi ka maka-upload dito ay share it pala kahapon. Hindi pa ako dumating man. May ano na kahapon. Yung sa SM Fairview. Wawa ka lagi. Sa masarap na ay sana all. Nakikita nyo yung ano, yung brand ng cellphone ni Kindred. Kita nyo. Appetizer. Yan o, pinapaikot ni Red. Yan. Bawal din tayo. Ako na lang mag-food vlog na lang ako. Ikot-ikotin ko na lang po sila. Kasi hindi naman po tayo. Asa ka pa yun? Ha? Asa ka pa yun, Walter? Diri lang. Hindi, mayroon. I-vlog ko na lang yung mga kakainin nyo. Ayan. Oh, meron pa oh. Ay, pilang subak. Ay! Ang subak, may kapilang kaon ang subak. Sabaw na kainin mo, wag naman. Makaiyak. Makaiyak po mga kapatid. Yan o. Sana all. Sana all. Sa ating orahan lang. Ayan. Yung mga pagkain mo. Oh, tingnan mo ang sarap ng kagat ni Jason, no. Grabe. Kaya ko muna magsalita para makain ka ng maayos. Ayan po, sarap nagkain nila. Ayan, oh. Tingin-tingin lang po tayo. Kasi tayo pwede. On diet po ako. Ayan o. May bisita si kuya. So, dito po ito sa Emerald. Ayan. Emerald entrance. Ito po sa may Rojas Boulevard, tapat ng US Embassy. Yan, si Bobby. Laki yan eh. Ang tamatok ang mga butete. Unta matokan ng mga butete. Sabi ko kaagapay. Ayun lang kaon ang subak. Magpiyong na lang, magpiyong lang. Kasi puro baboy kasi dito. Oo, nga tayo. Walang makain si Darius. On diet po si Darius po, on diet. Hindi ka naka-record. Ha? Hindi naka-record yun. Ano masasabi mo Darius? Dahil masarap naman. yung mga kain. Masarap tingnan. Nakakalaway. Yan, kasi on diet po tayo, on diet. Na-diet. Ayun, tigil na din. Ayan, may chicken ano tayo.
Ayan, huwag mo na kayong disturbo kakain mo. Nagabay po iba yung kanyang ano kasi. So ayun mga kalingap, ayan, meron na po tayong siupaw. Tingin-tingin lang muna tayo. Ayan, hindi po tayo pwede dito. Asado daw po. Asado ni Kasado. Ikogray ako. Sabaw. Ayan o. Ay, sarap. Yan. Tayo lang nagaganyan. Ano to? Power of cameras. Ito po pala yung ano. Tutok ka ng camera. Busong kapatid niyo po. Labanan ngayon ng mga cellphone. Bilangin mo nga kailan tayo lahat. Saan mo gusto? Naku. Bilangin mo kailan tayo lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 21, 22. 22? 10. Saan yan? Ilang kayo sir lahat? Nelsie, 23. 23. 23? Oh, yun yung bilang ko. Inilang mo na lahat? 23. Kung wala pang ano, hindi. Ayan, dito po ka. Labanan lang na ito ng camera. May power. May papadal. May papadal. May papadal yung papakamplak. Sino yung papadan? Yan yung nag-viral? Okay. Hello, Ate Edna. Ano yun? Bagong dating. Kamu ka kasi yung nag-trending eh. Yan. So magla-lunch na po kami, nag-aantay lang po kami. Pwede talaga pag vlogger lahat sumugod. Natatakot yung papasukan. May signal dito. May signal kayo. Hello? May signal. Globe? Parang wala. Yung isang cellphone ko nawala, naiwan. Di ko alam kung naiwan doon sa tinulugan natin na resort o doon sa sasakyan. Ay, wala. Kung saan nasakyan, di nakita yung nakita nyo. May nakakita. Titingnan ko doon sa bulsa ng Anong cellphone mo? yung dating ginagamit ko, yung Samsung. Pero kung anuin ko lang, doon lang talaga kasi nung gabi na nag-ano ako, pumunta tayo sa North. Doon lang yun. Murag na talaga yung bisita nga kuan. Kinsa man eh. Gwapo lagi pag naka-face mask. Gwapo. Wi-Fi.
Meron yan. Yan si Kabutete po yan. Edition Butete official. Yan, si Kendrick, si Mark Marie Vlogs. Yan, siyempre kilala niyo na to, sikat na sikat to. Yan. Hindi ko na babanggitin, comment down below sa nakakakilala po dito. Siya po si Ben Diesel and Jason Statham. Yan, si Ray Calorni, yung mga gwapo doon, diba? Marami po kayong dapat i-mind dito.